Hello everybody, this is Desiree and welcome to my channel. So for today's video, mag-unpack tayo. So supposedly dapat gagawa ako ng packing with me, parang video, ganon. Kaso, kanina umaga lang ako nakapag-pack and hapon na yung flight ko. So, medyo nag-rush ako. Hindi ko na siya na-video kasi, yun nga, para makaalis ako na mas maaga. So, ngayon ang gagawin ko is, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga pinak ko. So, it's parang unpacking video. So, for this Macau trip, carry-on lang ako. I did. So, 7 kilos pala yung carry-on for AirAsia. And Cebu Paknan, ganyan. So, AirAsia ako and then nag-carry on lang ako kasi yun naman yung ginawa ko dun sa Hong Kong and it worked out well naman. For this trip, gumawa ako ng extra luggage or extra carry-on na another 7 kilos pa. Kasi supposedly dadalhin ko yung laptop, mabigat yung laptop ko. Kaya dinagpadagdag ako ng 7 kilos pa. But naisip ko na kapag dinala ko yung laptop, baka masyado akong matempt na magtrabaho. Masyado akong, yung parang mawawala yung sense ng pumunta ako dito para kahit paano may bakasyon. Okay, so ito yung luggage na dala ko. Ayan siya. Maliit lang siya actually. Feeling ko ito yung pinakamaliit na luggage for carry-on. Nabili ko siya sa Lazada for I think around 2,000 pesos. Hindi ko pa ito nagagalaw. Ganito ko siya pinak, ganito ko siya dinala sa airplane. And we'll weigh it kung ilan ba ang kilos to. Okay. Oops. Nagiginig ako. So, okay, that's around 9 kilos. 9.17 kilos. So, obviously, over the 7 kilos limit. Pero actually kanina hindi naman talaga winiin yung bag ko. So, I could have gotten away with it. Pwede akong makalusot dun kahit na hindi ako magbayad ng extra na luggage. Pero yun nga, you never know naman kasi kung kailan siya i-check. Minsan kasi may mga ibang nag-check, minsan wala. Couple na nag-aaway. Anyway, let's proceed like we're not hearing anything. Okay, so ayan. So yun yung kanina may palibreng check-in pa nga, diba? So, yung binayaran ko pala for that extra 7 kilos is 720 yata, 720 pesos. So, bumili ako ng ng extra luggage yung papunta and then pabalik. So, that cost me around yun nga, mga 1.4 na tumagtag. Okay, so buksan na natin para makita natin or makita niyo kung ano yung mga pinaglalagay ko dito. Okay, so let's open. Okay. So, unahin natin yung side na to. Oops. Ayan. So, actually ngayon lang ako gumamit ng ganito. Yung package cube. Ito kasi lagi ko nakikita sa mga vlogs din na lagi silang gumagamit. Usually yung ginagawa ko kapag nagpapack is yung roll method. Tapos, dito lang. Pero I get ano yung charm ng ganitong mga packing cube. Kasi nga totoo, tignan mo, malinis nga naman yung pagtanggal, tsaka malinis tignan. So, these are my upper and this is my lower. So, for the upper, nagdala ako ng, I think, 4 na shirt. 4 na t-shirt. Wait, 5 t-shirt. Wait, bilangan na nga lang natin. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, wow, 5 shirts. Wait, 5 lang ba? Is this a shirt? Actually, 6 na t-shirt. So, 4 na panlabas, I think, and 2 pantulog. And then, I have 1 dress
Hindi ko alam kung gagamitin ko ba o hindi, pero nagdala lang ako just in case. So for the lower part, I have, wait lang. So you have one short, 1, 2, and 3, 4 shorts actually. So hindi ko alam kung kakayanan ng isang short yung yung pantulog ko. Kung hindi, pwede ko naman gamitin yung isa. Let's see, you know. Lalo na't hindi naman ganun kalakas yung aircon dito. So magpapawis siguro ako. I don't know. So doon naman tayo sa kabilang side. Okay. Okay, there you go. So, nandito yung, yung scarf ko. Because I will be going to the Harry Potter exhibition. Pati nga dapat yung one dadalhin ko, pero hindi ko na nadala kasi nga yung space. Ayan, so we have napkin here. Ito ay sweater. Bulky siya technically kasi malaki yung space na na-occupy niya. Sweater to. Pero gagamitin ko ito pabalik. So, at least it'll occupy a lesser space. This is my brashears. And this is my Andes. I think andito yung Andes ko and yung socks. And then this is a spandex. May spandex for the dress just in case I wear the dress. And then kinalat ko na dito. Anyway, this is my yung sa toiletries na dala ko. So let's see kung ano yung naman ito. So ito yung sa toiletries, papakita ko kung ano yung mga nilagay ko. So, super init talaga. Okay. So, first off, we have detergent bar. Kasi, maglalaba ako. Bala ko maglaba, lalo na yung mga Andes, ganyan, lalabin ko yun. So, we have Q-tips or cotton buds. And then, we have this is a bath soap. Gusto ko lang kasi magdala ng sarili kong bath soap. Kasi minsan hindi ganun kabango yung mga nasa nasa hotel. Usually yung mga generic naman. And then, I have dalawa yata to na cotton pad. And then, I have mouthwash. Lotion. Nilagay ko lang dito sa lagayan na to. I have Lux Organic Soothing Gel. So, ginagamit ko siya na parang moisturizer. So, we have brush, toothpaste, I have sunscreen. Yeah, sunscreen. I have deodorant. Ayan. So, hindi marunong yung mag-focus. Ayan. Ganun-ganun sila, diba? Nakikita ba? May effect ba yung pag ganito? I don't know. So, yun. We have yung feminine wash, pH Care. And then, we have facial wash. Actually, yung tagal na nito. Paubos na to. Inubos ko na lang. Tapos, we have toner. And then, I have ito yung serum. So, ito ay niacinamide ng Ordinary. So, ito na yung ginagamit ko ngayon. Actually, wala naman akong alam sa skincare. Wala akong foolproof na skincare. Hindi ako masyadong educated. Ayan. So, turuan niyo ako. Anyway, ito ay dala kong shampoo. Ito lang yung dala kong shampoo. Tapos, dapat nga kanina sa 7-Eleven, bibili ako. Kaya lang, mas na-truck ako dun sa pagkain. And then, dito sa taas, dito ko laging usually nilalagay yung mga gamot, ganyan. So, mga dala kong gamot ay, so, first off, Band-Aid, just in case. And then, we have Kremel S. Kremel S. And then, we have Loperamide. So, meron din akong Biogesic, just in case. And then, we have here, ano ba to? Alaxan. Gamit na yung isa.
And then, we have 2 Cellular Forte, just in case. Again. Ayan. And so, yung last na nandito is sewing kit. Malit. Hindi ko lang kung saan ko to nakuha. Kung sa hotel din. Sa hotel din yata nakuha to. Tapos, ano to, nilalagay ko na lang din. Hindi ko na tinatanggal dun sa dito. Kasi just in case lang na kailanganin ko. So, yun yung laman niya. And yun yung laman nung carry-on ko. Wait lang. Meron pa palang isa na laman. Wait lang. Papakita ko. So, dito sa harap ng maleta, meron siyang compartment dito na pwede mo paglagyan ng mga laptop, ganyan. Anyway, ito yung laman niya. Na may isa pang pampabigat. So, ganito siya sa loob. Ayan. And, nandito yung iPad ko. So, dinala ko to just in case lang na kailanganin ko mag-work. Ito na yung pinaka workstation iPad, ganyan. Yung mismong luggage pala, nasa, almost 3 kilos na siya. So, technically, yung mga gamit ko is, nasa 4 kilo. 9 kilos tayo kanina, diba? So, mga nasa 5-6 kilos yung gamit ko. So, yun, definitely, you can always trim this down. Lalo na, ako kasi, since malaki akong tao, yung mga damit ko, mas malalaki, mas mabibigat. Kaya nakakadagdag pa dun sa weight ng carry-on. Ayun. So, ito pala yung backpack na dala ko. Ito yung usually na dala ko kapag mga travel. This is, I think, L. Basic by L. So, this is okay sourced. Ang gusto ko dito, ayun nga, bukod sa malaki, enough space, may madaming mga compartment. Gusto ko na ang sturdy niya. May shape ba siya? May shape. Ito, lalo na yung ito, gusto ko din to, yung sa shoulder strap. Kasi, it holds yung ito. So, ito pala yung isang dala ng kwan. Ito yung nasa labas ng bag. Niipit ko lang siya dito sa may shoulder strap. So, for this trip, ang iipit ko na ngayon is yung GoPro ko. And yung hawak ko is yung itong DJI, yung gamit ko na nag-video ngayon. 9% na lang yung battery ng video cam. So, bibilisan ko na lang to. Ito yung mga laman nung yung backpack. Okay, so sa pinakalikod, ito yung pinaka-bulky. This is my camera. Since balak ko nga na mag-ikot-ikot dito, isa sa mga gusto kong gawin dito is to practice photography. Kasi I'm a hobbyist. Hindi ako marunong masyado, pero gusto ko lang siyang i-practice since madaming magandang places dito. So, ito yung camera na dadalhin ko. And then, ito yung lagayan ko ng mga wire. I have here yung mga wires. Type-C na wires, chargers. Meron akong ganito yung head just in case na kailangan. And I have here yung mic nito. Hindi ko pa ginagamit. Hindi ko ginagamit ngayon. And then, I have an extra battery. Paano pa mag-focus ito? An extra battery for the GoPro. Meron ako dito ang wallet, of course. And then, I have here yung dito ko nilagay yung kanina yung boarding pass. And, to? So, dito ko lang muna siya kinip habang nasa bag ko. Tapos, dito ko din yung print ko. Kasi may print ako na ito. Print ko na ticket. Dun sa yung flight tickets tsaka yung accommodation. Dito ko lang siya nilagay. Para, yan. Yan lang siya. Ganyan lang siya kaliit. Ito yung Kobo ko. So, ito lang yung dala ko for entertainment. Usually, ito yung mga ginagawa ko kapag naghihintay sa airport. Ganyan. So, ito yung ginagamit ko na. Kasi at least, di ako nakababad sa phone ko, ganyan. Tapos, I can catch up with on my reading pala. I can catch up on my reading. Ayan, my God, malapit na mamatay. So, meron din ako nito sa likod. Dito, yun nilalagay ko dun sa luggage para may paglagyan ako ng mga drinks, ganyan. And then, we have a power bank. Isang power bank lang yung dala ko this trip. Usually kasi ang dami kong dala, pero for this trip, isa lang. Make sure lang na i-charge ko siya. And then, yun yung pinakalaman ng pinakalikod pala.
Sa harap, ay dun sa gitnang part, we have, of course, tissue. Sorry. We have glasses. I have here yung, yung patungan ng phone. Ayan, so just in case na kailangan ko. Foldable naman siya, so pwede na. Ayan, we have wet tissue. Mask, just in case. And I have here yung mini tripod ng GoPro. And I have here yung parang mga cable, ganyan. Parang mini cable, ganyan. So, meron siyang yung cable for like chargers, ganyan. Tapos, ang gusto ko dito is may SIM ejector. Kasi minsan yan yung lagi kong nawawala kasi nga ang lit-lit niya. Then, I have here a notebook na hindi ko pa nabubuksan kasi bala ko siyang sulatan the strip. And then, what else? Yun na yung sa may likod. Sa pinakaharap, I have powder, loose powder. I have comb. I have candy. Galing pa to ng Singapore. Actually, pinabili ko lang ito dun sa friend ko na pumunta ng Singapore. Thank you, Vet. So, yun. Pinabili ko siya. Paborito ko tatong candy. Nakita ko nga to kanina sa 7-Eleven. I have another comb. Actually, brush. And then, I have headphones. Yung wired. Because we're old school. Again, we have another wet tissue. I have here Nivea na chopstick. And then we have ito, kating ko. Kasi para iwas hilo. We have here, grabe. We have here, Tokobo na sunstick. Paborito ko na tong to. Ito yung pangalawa ko so far. Naubos ko na yung isa. And gusto ko siya kasi yung matte finish something. And yun, alcohol. Yung sa Vicks. And I have here yung bread strips. Kasi importante to. Lalo na pag may mga tao nearby. Ayan. So, yun yung pinakalaman nung nung bag ko. Ito, yung mini bag. So, nakalagay lang siya dito ko. Kasi nga, gusto ko yung, dito ko nilalagay sila yung phone ko, tsaka yung ito yung password ko. Ayan. May ballpen din ako dito. Yung mga easy access lang, para hindi ko na binubuksan yung bag ko. So, nandito lang siya, just in case na kailanganin ko siya. Dito ko din nilalagay yung camera, usually kapag kailangan. Mamatay! Hi guys, so kakatapos ko lang maligo. Namatay nga yung camera. Namatay nga tong camera kanina. So, may dalawa akong hindi nasama dun sa laman ng bag ko kanina, which is ito. Ayan. So, isang dala ko na importanteng meron din kayo ganito is a travel adapter. Ayan. So, gamit ko na ngayon. And yung umbrella. So, yun. Dala-dala ko sila na dalawa. Both important. Yun lang. I hope you picked something useful, helpful dito sa vlog na to. If you have questions, if you have suggestions, kung may mga suggestions kayo on how I could better pack, ganyan, or what to pack, or what items to use, mga ganyan, mga travel essentials. If you have suggestions, then please share them, and para matry naman natin. So that's it, and I hope you like this video, and if you do, then please like and subscribe, and don't forget to hit that notification bell para updated ka sa any new uploads natin. So yun lang. Thank you. See ya.